Hi everyone, it's me, Mommy Ann. Welcome back to my channel. For today's video, we are going to make a short tutorial about how to play your playlist into a loop settings. Ibig sabihin po, kapag naka-loop ay paulit-ulit po siyang magpi-play. Ganun po. All over and over again. As in, paulit-ulit siyang mag-play. So kung paano, let's watch this. Yan, first punta tayo sa YouTube channel. Sa YouTube channel niyo po. And find your playlist. Open your channel. I'm sorry, nag-loading tayo. And go to your playlist. Find your playlist na gusto niyo po siyang i-play ng paulit-ulit. So example, dito tayo sa Random Challenge Video by Just and Bia and Mommy. So ayan. So dito, as you can see, meron tayong 4 videos. Ayan, example. 4 videos siya. Ayan. Pwede din yata i-play itong yung arrow dito na X. I'm not sure ano yan. Yan ba unlock? Basta dito ang alam ko na i-setting. I-play nyo siya muna. Effective siya sa phone. I'm not sure sa laptop. Dahil wala naman akong laptop as of now. Phone lang tayo, phone users. So, kung sa phone, ganito po yung settings. So, ayan. Pindutin yung first arrow down. Ayan. Huwag po itong sa second arrow kasi iba siya. Kapag pindutin yung second arrow ay lalabas yung description dito sa baba. So, pindutin mo itong first arrow. Ayan. Para lalabas yung mga videos na nasa playlist mo. Ayan. Para maging loop siya, ito po yung i-click nyo. Itong may arrow na parang pakaliwa at saka pakanan. Ganon. That means paulit-ulit lang siya. Yun po ang loops button. So, pindutin nyo itong sa kaliwa na arrow. Ayan. Ayan. So, as you can see, nag-highlights na po siya ng blue. That means naka-loop na po yan. So, kapag nakaganyan na ang setting naka-loop, paulit-ulit na po siyang mag-play. Ikaw na bahala kung hanggang kailan mo siya i-stop. So, yun po. Sana naintindihan niyo po ang short tutorial natin for today. Kapag hindi naman po, please leave your comment below. Then I will try my best to answer kapag alam ko lang po. So that's all for now. Please don't forget to subscribe and on the bell button for more videos. See you next time. Bye for now. Have a good day, everyone.